Wala kayo sa tatay ko. Kinuwang libre ang pag-aaral ko sa kolehiyo. Ang tatay ko, namigay ng libreng irigasyon. Wala sa tatay ko. Mga tulay, kalsada at infrastruktura, yun yung pinagawa nun. Ang tatay ko sinagot ang ospital at papagamot ko. Sino yung tatay ko? Yung tatay ko? Yung tatay ko, Ang tatay ko, si Tatay Digong. si Tatay Digong, Si Tatay Digong? Si Tatay Digong? Siya ang tatay ko. Mabuhay ang malayang Pilipinas. 6 na taong serbisyong may tatak ng tapang at malasakit. Inuuna ang ating kaligtasan, seguridad, kapayapaan at kapakanan ng mga nangangailangan. Matatag, may paninindigan at tapat sa bayan. Ibinuhos ang lahat para sa Pilipino, para sa maliwanag na kinabukasan at tungo sa pag-angat ng bawat mamamayan. Ito ang Duterte Legacy. Magandang tanghali po sa ating mga kababayan at sa Malacanang Press Corps. Humarap si Pangulong Rodrigo Roa Duterte kagabi para sa kanyang regular Talk to the People address. Ito ang ilan sa naging salient points. Muling nagpaalala ang Pangulo na hindi pa ligtas ang Pilipinas sa coronavirus at variants nito. Ang kasalukuyan na mababang kaso ng COVID-19 ay dahil sa ating pinapairal na pagsusuot ng mask. Dagdag ni Pangulo, ang face mask requirement ay mananatili hanggang sa huling sandali ng kanyang termino. Kaugnay nito, pinuri ng World Health Organization Representative Rahendra Yadav ang pagsusuot ng mga Pilipino ng face masks. To quote Dr. Yadav, "The good thing is Filipinos are one of the best in wearing masks." Bagaman may pagtaas ng COVID-19 cases sa 14 alert level 1 areas, nananatiling mababa ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Ayon sa report ni Department of Health Secretary Francisco Duque, ukol sa latest COVID-19 situation, nasa 224 ang ating daily average cases habang nasa 1.6% ang ating positivity rate. Samantala, iniulat ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. na inaprubahan na ang amendments ng Emergency Use Authorization or EUA para sa 4th dose or second booster para sa vulnerable sectors. Still, on the report of Secretary Galvez, the G20 report, Accelerating COVID-19 Vaccine Deployment, cited the Philippines as a country example on how to address deeply entrenched and widespread vaccine hesitancy. This is certainly a Duterte legacy that we all are very proud of. Congratulations po sa lahat. Partikular yung ating mga medical frontliners for a job well done. Sa usaping bakuna pa rin, as of April 18, 2022, nasa mahigit 72 million ang naka-first dose, habang nasa halos 67 million ang fully vaccinated ayon sa National COVID-19 Vaccination Dashboard. Nasa mahigit 12.6 million naman ang naka-booster shots. Overall, nasa mahigit 144.7 million ang total doses administered. Sa mga chikiting na edad 5 hanggang 11 taong gulang, nasa mahigit 1.4 million na ang fully vaccinated. Samantalang mga batang 12 hanggang 17 anyos, nasa higit 9 million ang fully vaccinated as of April 17, 2022. Nasa 11.5 million ang kailangang mabakunahan sa pediatric vaccination. Pumunta naman tayo sa ating mga lolo at lola. Nasa 6.6 million
ang fully vaccinated seniors as of April 7, 2022. 20% pa or 1.8 million na mga seniors ang kinakailangan na mabakunahan. At para mapaigting ang bakunahan at bilang pagsunod sa direktiba ng Pangulo, nasa 750 cities at municipalities ang nagsasagawa ng LGU house-to-house vaccinations. Naka-flash po sa inyong screen ang breakdown nito sa mga rehiyon. Samantala, sa mga nabakunahan, magpa-booster o additional dose ng COVID-19 vaccines na. Ito ay isa sa mga siyentipikong tugon sa bumababang immunity laban sa COVID-19 ayon sa pag-aaral. Bumaba ang immunity ng isang tao makalipas ang ilang buwan matapos ang pangalawang dose o single dose ng COVID-19 vaccines. Ayon kay Secretary Galvez sa Talk to the People kagabi, nasa mahigit 40 milyon sa general public ang kailangan mabigyan ng booster. Tandaan po natin, ang booster dose o additional dose ay dumaan sa masusing aral at ito ng ating mga eksperto sa Food and Drug Administration o FDA. Ang mga ito ay siguradong ligtas at epektibo upang pataasin ang ating immunity laban sa malalang sakit o kamatayan na dulot ng COVID-19. Mataas ang posibilidad na magtala ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa mga susunod na linggo kung patuloy ang hindi pagsunod sa ating minimum public health standards. Hinihikayat po ang lahat sa kanilang mga activities ngayong summer at sa nalalapit na eleksyon. Mahigpit na sumunod sa ating health standards or minimum health protocols tulad ng pagsusuot ng face mask, paghuhugas ng kamay, pagdistansya, at pagkumpleto sa bakuna kasama na ang mga booster shot. Ang booster ay ligtas, epektibo, at libre. Sa ating pag-iingat at pagbabakuna ng booster shots, ating maproprotektahan ang sarili at pamilya. Sa ibang bagay naman, kasama sa Duterte legacy ang pagbalik loob na mahigit 22,000 rebel returnees. Nasa mahigit 6,000 dating rebel o rebelde ang nabigyan ng financial assistance habang nasa 879 na nabigyan ng housing assistance. Nasa halos 25,000 naman na dating mga rebelde kasama ang kanilang dependents ang graduate sa skills training. Kasama po ang mga ito sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP benefits. Tunay na mas pinalawak at pinalakas natin ang mga programa para sa rebel returnees. Malungkot pong balita. Nagdadalamhati po kami sa pagyao ni Philippine Ambassador to China, His Excellency Jose Santiago Chito Santa Romana. Nagbibigay pugay kami sa Ambassador o kay Ambassador Santa Romana sa kanyang mga nagawa para tumibay ang Philippine-China relations. Our thoughts and prayers to the Santa Romana family. At panghuli, binabati po natin si Pangulong Joseph Ejercito Estrada sa kanyang ika-85 kaarawan ngayong araw, April 19. Happy birthday, Mr. President, Mayor Erap
we wish you happiness and good health, Mr. President. Pumunta naman tayo ngayon sa mga tanong ng MPC. Good afternoon, Yusek Rock. Good afternoon, Secretary Martin. Ang una pong tanong mula kay Julie Aurelio ng Inquirer. Pareho po sila ng tanong ni Nestor Corrales. Pero babasahin ko na po muna itong tanong ni Julie Aurelio. May I get the palace reaction to a statement of maritime expert J. Batumbakal of DOE suspension of oil exploration in West Philippine Sea. Batumbakal calls it a game of chicken and we're losing, end quote. And the Chinese Coast Guard's tailing of two Philippine ships conducting a seismic survey of WPS is a signal that China is seriously out to prevent any petroleum exploration development by Philippines in its own waters. Batumbakal also warned that if PXP Energy Corp is not allowed to conduct survey in WPS, it might be eventually forced to abandon its survey contract. Similar question po yan ni Nestor Corrales din ng Inquirer. Thank you, Nestor. Julie, sa inyong katanungan pagdating po sa naging pahayag ni Professor Batumbakal. The survey was held in abeyance because of the decision of the Security, Justice, and Peace Cluster, or SJPC, in the cabinet. The DOE already asked the SJPC to reconsider the decision and to immediately allow the survey. The DOE sought reconsideration on the ground that under international law, a geophysical survey is perfectly legitimate activity in any disputed area. The DOE is still waiting for the decision on its requests for reconsideration. Thank you. Opo. Ang susunod pong tanong mula kay Prince Goles ng Abante Politico. Request reaction daw po ng anak na Lusugan Party List Representative Mike Defensor statement urging Malacanang to offer Marcos Jr. a PSG protection. The Presidential Security Group of PSG provides security for the President and the First Family only. Now, alam natin na sa Amerika, napapanood natin na kung sino yung mga nananalo na kandidato ay nabibigyan ng kanilang Secret Service. But I am not so familiar with how the protocols work under the PSG. But from what we know, the PSG only serves the sitting president and the First Family. Second question ni Prince Goles, request reaction on Duterte's youth reps recommendation to rename NAIA to Manila International Airport. There has to be a congressional action to repeal the Republic Act number 6639, which renamed MIA to NAIA. It can be remembered that the Supreme Court in 2020 already junked the petition to nullify the said law. Thank you. Apo. Secretary, susunod na magtatanong via Zoom si Mela Les Moras ng PTV. Hi, good afternoon, Secretary Andanar, Yusek Rocky. Sec Andanar, unahin ko lang po regarding sa COVID-19 situation pa rin. Nito lamang kasing Holy Week ay naitala ang sobrang daming turista, bilang ng mga turista sa Boracay. Gayon din sa iba pang tourist spots sa bansa. Ano pong masasabi dito ng Malacanang? At ano po ang inyong assessment sa dami ng mga taong nagpunta sa mga bakasyunan at iba pang pampublikong lugar nitong ang nakalipas na weekend? Good afternoon din, Mela. Magandang balita yan na dumadami na ang mga turista. So, ibig sabihin, yung confidence level ng ating mga kababayan na magbakasyon ay nandyan na. Matapos nga ang mga lockdown. Ngayon, ay makaka-recover na ang turismo at makakabangon ang ekonomiya sa mga lugar na very dependent
on tourism. But the pandemic is not yet over. DILG and DENR have been apprised of the breach regarding the excess carrying capacity in Boracay last week. Hintayin po natin ang kanilang report. Thank you. Opo. Opo, and Secretary Andanar, kasi ang nag-aalala lang yung iba nating kababayan dahil nga, yun nga may tinatawag na revenge tourism dahil nga parang marami tayong mga kababayan na excite na pumunta sa mga tourist spot, ay dumarami talaga yung mga tao sa mga tourist spot. Hindi po ba kaya ito cause of concern sa Malacanang? And ano po yung mga paalala natin sa mga kababayan natin, lalo na dun sa mga, may mga nakaschedule na bakasyon sa iba't ibang lugar? Kasama yan sa napag-usapan kagabi, yung pagtaas nga ng tourism at yung pagbalik ng kumpiyansa or ng confidence ng ating mga kababayan para makapunta ng malls, para makaikot. Kumbaga ay bukas na nga yung ating ekonomiya. Kaya nga po ay patuloy nating pinapaalala sa ating mga kababayan na huwag itigil yung minimum health protocols. Paghugas ng kamay, pagsusuot ng mask, or kung kayang umiwas sa crowd, ay umiwas. Nakita natin, even before the Holy Week holidays happened, ay napakadami ng umaattend sa mga rallies. Yung sa rallies talagang dikit-dikit. Kaya dapat talaga mag-ingat tayong lahat mga kababayan dahil hindi pa nga po tapos itong ating pakikipaglaban sa COVID-19. Opo. At Secretary Andanar, panghuling katanungan na lamang po kasi sa ngayon nasa last leg na ng campaign yung ating mga kumakandidatong politiko. Sa panig ni Pangulong Duterte, ano po ba yung pwedeng i-expect ng ating mga kababayan, yung kanyang stand kaya na hindi talaga siya mag-endorso sa ng presidential candidate ay final na? At idagdag ko na lamang din, Secretary, pahabol na tanong ni Acer Paroja din ng PNA. Just for the record, holiday daw po ba ng May 9, 2022? Narinig po natin kagabi sa Talk to the People ng ating Pangulo na sinabi niya na wala siyang sinusuportahang kandidato sa pagka-presidente at neutral po ang ating Pangulo. At let me get back to you on the question about the holiday. Okay, maraming salamat po Secretary Andanar at Yusek Rocky. Thank you, Mela. Secretary, susunod na magtatanong mula kay ang tanong mula kay Sam Medenilla ng Business Mirror. Na-sign na ba ni President Duterte ang proposed EO to transfer the management of NIA from the Office of the President back to DA or Department of Agriculture? Hello, Sam. The NIA EO is still not with Malacanang Records Office as of press time. Opo. Second po niyang question, may na-approve na ba si President Duterte ng IRR for the Department of Migrant Workers? If yes, was it the version of Secretary Mamao or that of the DMW Technical Working Group? There is no approved IRR or implementing rules and regulation as of this time. So far, what we received is just the draft IRR. We are still awaiting for comments. Thank you. Third question po ni Sam Medenilla, na-receive na kaya ng Office of the President ang consolidated vape bill? If yes, kailan daw po? Wala pa pong nare-receive ang Malacanang Records Office app. Opo. From Vance Fernandez, will the President like or push for the next administration to carry on his foreign policy on diplomacy with other nations? The President's independent foreign policy gears towards protecting our national interests and our sovereignty as a nation. The next President should keep this in mind and may or may not follow suit. Nasa kanya po yan. Opo. Thus, the incoming administration have to continue diplomatic improvements created with China
in the current administration, and will the President want the next administration to continue the tough stance or reconciliate with the West for the next administration? I think the question is best asked to the next administration. Apo. Tanong po mula kay Angel Ronquillo, nabanggit niyo na po ito, Secretary, yung tukol daw po sa pagpanaw ni Philippine Ambassador to China, Jose Santiago Santa Romana. From Alvin Baltasar, PNP Chief Carlos is set to retire on May 8, a day before the election. Any possibility of extending General Carlos' term or maaari bang mag-appoint na lang ng OIC sa PNP si President Duterte? Hintayin po natin ang desisyon ng ating Pangulo sa bagay na ito, Alvin. Second question po niya, palace reaction sa di umano'y pahayag ng isang kandidato sa pagkapangulo na magkakagulo kapag ang nanalo sa eleksyon ay si former Senator Bongbong Marcos. The information cropped up during the press con of 3 presidentiables this past Sunday. How does the palace foresee the post-election with such kind of statement? Handa po ang ating pamahalaan at ang ating uniformed personnel na panatilihin ang kaayusan ng ating bansa. From Rose Novenario of Hataw, may tuturing bang midnight deal ang ng Administrasyong Duterte ang pagbebenta sa IBC 13 sa halagang 5 billion pesos considering na ikinakasa ang public bidding 2 buwan bago matapos ang termino ni Pangulong Duterte? Rose, there is no midnight deal here. It is a mandate of the Duterte administration to rehab the government TV station since day one. At first time in the history since 1986 to privatize the television network. No bidding scheduled for this matter as of press time. TWG, or the Technical Working Group, is still working on it. And this answer is particularly from the chairman, Hexelon Alvarez of IBC 13. Opo. From Rose Novenario pa rin po ng Hataw, paano na yung COA report kaugnay sa amended joint venture agreement ng IBC 13 at R2 builders na ito'y null and void dahil sa halip na sharing of net revenues in a residential development, ang kasunduan ay naging contract of sale ng lupain ng IBC 13 na ikinalugi ng gobyerno. Hindi aprobado ng National Economic Development Authority o NEDA, Board Investment Coordination Committee o ICC, at hindi nilagdaan ang kaukulang approving authority alinsunod sa sections 7.2b at ang 7.2c ng revised guidelines and procedures for entering into JVS between government and private entities. The current leadership of the Intercontinental Broadcasting Corporation has engaged an independent team to look into any irregularities of the R2 builders agreement. As of date, IBC is still negotiating with R2 to upgrade badly needed facilities that should have been complied with. We are confident that before the President's term ends, R2 would have complied. Thank you, Rose. Opo. From Vic Sumintak ng Radyo Agila, ano daw po ang development sa government allows partial deployment sa Ethiopia? Government has partially lifted the ban on the deployment of overseas Filipino workers to Ethiopia based on the board resolution made by the Philippine Overseas Employment Administration, or POEA. This after the alert level in Ethiopia was lowered from 4 to 2. Thank you. Opo. Ano rin daw po ang development sa more job openings para daw po sa OFWs in Germany? Umaasa po tayo na mapa-finalize ng Department of Labor and Employment o DOLE ang labor agreements with Germany
bago matapos po ang termino ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Opo. Yung tanong po ni Prince Goles ng Abante Politico, nasagot niyo na about nun kung magdedeklara po ng holiday. Natanong na po yata ito ni Mela tungkol sa May 9 election. Secretary, basahin ko na lang po yung ibang tanong ni Vic Sumintak. Baka nang po meron na rin kayong sinabi niya po dito, Facebook Meta restricts NSA Secretary Esperon account for alleged red baiting in social media. Ang questions, decisions, saying Meta thinks its fact checkers are more competent than him on NatSec matters. Ngayon ko lang narinig yung balitang yan, but let me check first with Secretary June Esperon. Opo. Yung isa pa rin po yung tanong, President Duterte's economic team to attend daw po the IMF WB meeting in Washington with Ambassador Romualdez assisting them for PPP roadshow to invite U.S. investors. And then DTI Secretary Lopez will meet with U.S. Commerce Secretary to advance talks on bilateral and strategic initiatives and cooperation on trade and investments. Ano po yung tanong? Kung siguro sir, kung tutuloy, kung may plano po talaga yung economic team na pupunta po sa Washington. Oh, okay. Let me find out kung talagang tutuloy ito. Narinig ko na yan. Let me call DTI Secretary Mon Lopez after this briefing at para ma-message natin kay Vic yung katanungan. Okay. Thank you, Secretary Andanar. Salamat din po sa Malacanang press corps. Thank you so much, Rocky. Thanks, everyone. I hope you had a very restful and blessed Holy Week. Bakbakan na naman, trabaho na naman tayo. At maraming salamat muli, Yusek Rocky, at sa MPC. Dito po nagtatapos ang ating press briefing. See you again on our next briefing. Stay safe and healthy, everyone. Tandaan, basta't laging handa at sama-sama, kaya natin ang anumang pagsubok. Wala kayo sa tatay ko. Kinuwang libre ang pag-aaral ko sa kolehiyo. Ang tatay ko, namigay ng libreng irigasyon. Wala sa tatay ko. Mga tulay, kalsada at infrastruktura, yun yung pinagawa nun. Ang tatay ko sinagot ang ospital at papagamot ko. Sino yung tatay ko? Yung tatay ko? Yung tatay ko, Ang tatay ko, si Tatay Digong. si Tatay Digong, Si Tatay Digong? Si Tatay Digong? Siya ang tatay ko. Mabuhay ang malayang Pilipinas. 6 na taong serbisyong may tatak ng tapang at malasakit. Inuuna ang ating kaligtasan, seguridad, kapayapaan at kapakanan ng mga nangangailangan. Matatag, may paninindigan at tapat sa bayan. Ibinuhos ang lahat para sa Pilipino, para sa maliwanag na kinabukasan at tungo sa pag-angat ng bawat mamamayan. Ito ang Duterte Legacy. Bakit nyo